Kung pakiramdam mo ikaw ang laging inaasahan, ikaw ang nag-aalaga, ikaw ang nagbibigay ng lakas, saya o stability, makinig ka hanggang dulo, hindi ka overreacting, hindi ka needy, hindi ka maarte, may stellium ka lang sa birth chart. At kapag nalaman mo kung saan ito nakalagay, may intindihan mo kung bakit ganyan ka magmahal, magtrabaho at mabuhay. Ang stellium ay kapag tatlo o higit pang planets ay nasa iisang zodiac sign o iisang house. Ibig sabihin nito, may isang malaking tema ang buhay mo. Paulit-ulit kang dinadala ng universe sa parehong lesson. Hindi ka random soul. May role ka. Kapag hindi mo naintindihan ang stilyo mo, pakiramdam mo laging ikaw ang napapagod. Pero kapag naintindihan mo, nagiging power siya. Kung Virgo stellium ka, ikaw ang fixer ng mundo. Tahimik pero inaasahan. Core identity ng Virgo stellium, natural helper, healer energy, detail-oriented, may guilt kapag nagpapahinga, self-critical kapag pagod. Hindi ka perfectionist, may malasakit ka lang. Kung Virgo stellium ka sa first house, ikaw ang mukhang maasahan. Kahit wala kang sinasabi, people trust you. Kung second house naman, pinaghihirapan mo ang pera. Value mo ang stability at usefulness. Kung third house naman, magaling kang magpayo, logical, practical, calming magsalita. Kung fourth house stellium in Virgo ka naman, ikaw ang inaasahan sa bahay, emotional backbone ng pamilya. Kung fifth house naman, mahiyain sa creativity. Pero kapag nagtiwala ka sa sarili mo, ang galing mo. Sixth house, work at health ang team ng buhay. Lesson, pahinga ay hindi katamaran. Seventh house, inaayos mo ang partner mo. Lesson mo dito, hindi mo trabaho ang mag-save ng iba. Kung 8th house naman, tahimik pero malalim mag-process ng trauma. Natural emotional healer. Kung 9th house, still yung Virgo ka naman, practical spirituality. Hindi ka blind believer. Gusto mo nang may sense. 10th house, ikaw ang backbone ng success. Hindi ka flashy, pero respetado. 11th house, supportive friend. Ikaw ang nag-organize ng chaos ng grupo. 12th house, hidden healer. Sensitive sa energy, kailangan ng alone time. Virgo, stellium reminder, hindi ka kulang, napapagod ka lang, kakabigay. Kung Leo stellium ka, ikaw ang ilaw ng kwarto kahit ayaw mo. Core identity ng Leo stellium, heart-led, creative, expressive, masakit kapag hindi napapansin, need appreciation to thrive. Hindi ka attention seeker, pinanganak kang magbigay ng liwanag. Leo stellium by houses. First house, strong presence, kahit tahimik ka, ramdam ka. Second house, self-worth, nakakonect sa recognition, kapag valued ka, productive ka. Third house, expressive magsalita, natural storyteller. Kung fourth house naman, ikaw ang heart ng pamilya, gusto mo ma-appreciate sa bahay. Fifth house, artist soul, creativity is equal to life force. Sixth house, gusto mong mahal ang trabaho mo, ayaw mo ng trabaho na walang passion. Seventh house, strong personalities ang na-attract mo. Lesson, huwag lumiit para sa love. Eighth house, deep intimacy needs. Love mo ang loyalty at devotion. Ninth house, inspirational teacher energy. People listen to your beliefs. 10th house, born leader. Public recognition ang team ng buhay. 11th house, ikaw ang nagbibigay ng confidence sa grupo. Natural motivator. 12th house, hidden performer. Takot minsan mag-shine pero kailangan. Leo stellium reminder, hindi ka selfish. Kapag nag-shine ka, nakaka-inspire ka. Cancer stellium. Kung Cancer stellium ka, ikaw ang emotional home ng mga tao. Core identity ng Cancer stellium, emotional depth, protective, family-oriented, sensitive sa rejection, strong memory and intuition. Hindi ka clingy, marunong ka lang magmahal ng totoo. Kung Cancer stellium in first house ka, soft aura, people feel safe around you. Second house, security and priority.
Pera is equal to safety. Third house, emotionally expressive, magsalita, comforting voice. Fourth house, ikaw ang tagapagdala ng family karma, cycle breaker. Fifth house, nurturing lover, love language, I care. Sixth house, alaga ka sa workmates. Lesson, huwag abusin ang sarili. Seventh house, emotionally bonded sa partner. Lesson, boundaries. Eighth house, deep emotional bonds, strong intuition sa intimacy. Ninth house, spiritual beliefs tied to emotions, faith through feelings. Tenth house, public caregiver, respected ka dahil sa puso mo. 11th house, mother figure sa barkada, ikaw ang takbuhan. 12th house, highly intuitive, absorbs emotions easily, needs protection. Cancer stellium reminder, hindi ka sobrang sensitive, malalim ka lang magmahal. Bakit mahalaga malaman ang stellium? Kapag alam mo kung saan ang stellium mo, hindi mo na tatanungin kung bakit ako ganito. Maintindihan mo bakit ka laging napapagod, bakit doon umiikot ang buhay mo, bakit paulit-ulit ang lesson at paano ito gawing power. Hindi ka mahina, ikaw ang foundation, ilaw at puso. Kung gusto mong malaman kung anong house ang stellium mo, DM me for private reading or follow me for more birth chart truths.